Kapitbahay. Yo, what's up mga kapitbahay? Nandito ngayon kami sa Ostuni, sa lugar na lahat ng bahay ay puti. Papakita ko sa inyo gamit ng drone ko dito, papalipad din natin. Panoodin nyo. Punta pa tayo dito? Sure tayong apat? Baho? Mutot na naman si Ude. Hindi, may tayo doon. Dito. Uy! Yung ano? A few moments later. So yun, mag-iihaw-ihaw po muna kami dito ngayon, men. Di ba? Di ba, sir? Yan. Pabaga muna tayo. Papabaga daw muna tayo bago tayo. Habang nagpapabaga, dapat may pinapaikot. Habang nagpapabaga, may nagsusunog ng baga natin. Ito yun. Ay, Yan sunog yun. baga? Oo. Dapat hindi. Di ba? Hindi. Lunod baga. Walay. Kunting iyaw-iyaw lang at kunting papansit. Okay. Yun na, sir. Gusto mo kita naman. Ay, ikaw talaga. Mainit pa yan. Huwag mo kakainin yan. Sabit mainit yan. Ba't mo ka kinakain agad? Pasang dila mo. Sige ka. Mawawala ng panlasa mo. Yung isa pa. Yan, sa unahan mo. Tapit pa. Ano, meow? Gusto mo pa ng hotdog? Wag, sir. Sabi, bawal eh. Bakit bawal? Cut yan, sir. Hotdog. Oo. Baka mag-away ano. Nasa bituka nag-away sila. Min, sunog na yung ano. Baka kami ko Sunog na yung ano. baka kami ko pag kumain ng hotdog, tumahol niya. Maarte siya, men. Ayun na nga hotdog. Baka mainit nga. Ikaw ba naman pakainin ng hotdog na mainit? Mainit ba yan? Hindi yan mainit. Aray ko.
Ba't nahawakan ko naman kasi, uy, special ka, meron pa itong cheese. Gago, hindi pa luto masyado. Gusto mo ba? Dapat ka, lagyan natin ng plato eh. Pero itong manok hindi to para sa'yo Special na masyado to sa'yo. Alim yan, tangin mo Pag yun may nahulog, kakainin kita pag kinain mo Yun na yan Yun na hotdog, sige lang. Sasanayin ka namin sa ganyang pagkain ngayon. Bira. Hanggang linggo kami dito. Pag ikay di natutong tumahol. Nako. Ay, babalik kami dito. Bira ka lang kumain ng ganyan. Sasita natin. Yan. Ganyan yan kasarap. Sabi mo sa amo mo, bili ka niyan. Food trip si Idol Gusto mo beer? Sarap na. Sarap pag may beer yung hotdog Namin ko pag nabilaw Ayun ka, bigyan mo ng... Sipahin ko yan. Bigyan mo nga ng beer. Lagyan mo yung sir. Tropa taluga. Sa si Luigi. Sino? Luigi yung hotdog. Luigi Gattino. Mga naman yun ay kasama ng parte ng grupo na kantante. Hindi. Sino? Sir, pusikat na. Hindi, lalaki nga daw to, di ba? Sabi Louie. Hindi mo alam Hindi mo pinanood ang vlog ko Louie, sabi ng senyora. Kunin mo yung yung lagayan na yun. Lagyan natin ng kunting beer lang. Sir? Puta na. Jamming tayo dito. Trip mo sir, tangin na. Jamming tayo dito. Lahat ng tropa papakasamahan natin. Tangin na, ayaw na. Tama ng balak ko. Tropa yan, sir. Pati ba naman puso, bibigyan mo ng beer? Tropa natin yan. Pag yan nagsalita mo. Di ako tamo, ang bait-bait nga sa atin Kain siya ng hotdog Oo. Kunin mo lagyan natin ng konting beer. Mabibilaw ka to, may formaggio pa. Hirap pa yung kainin nun. Tangin na, hindi sana hindi mo pinakain. Mahirap ang kainin yun Kahit ako, kailangan ko may pantulak pag kumakain ng hotdog na gano'n Ano, lagyan natin nga ng beer? Wag sir. Ang katropa natin to, mamay magrarap na rin to. Pag yan, nagrap, anong pangalan niya amigo? Ayan si Miyaw. Miyaw. Ako nga pala si aka Miyaw. Neo? Miyaw man. Siya si Miyaw. Kain pa na yun Uy. Pre. Naiya ka pa. Tol, dini. Dini ka, tol. Ayan pa Sipahin ko Huwag ka naman diri sa akin Yan idol A few moments later. Yun Sunog-sunog na. Uy, itong pinakamasarap sa lahat, man. Uy, may lumpia parang turon ba yan? Ewan ko lang. Guess what? Plastic ba? Ay, di pinasin. Ay, gumagano pa naman So what's up mga kapitbahay, kakain po muna kami habang natapos na kami mag-ihaw ni Kuya Ude. Habang pinakain din namin yung tropa namin na pusa na mapapanood nyo, sigurado kanina napanood nyo na. So ito nga pala, may papansit kami. Yes. May papancheta kaming inihaw. Yes. Tapos meron kaming hotdog at salsicha. Yes. Tapos meron kaming lumpia. Yes. Tapos meron pa kami manok pero nadun pa, hindi pa kinukuha kasi niluluto pa. Yung pa pala pinakamatagal na lutuin. Dapat pala yun ang aming inuna. Bye. Kain muna kami. Let's go. What's up?